Good morning mga kadisenyo, 8 araw na tayo at alas 10 na. Pero ito makikita nyo, umuulan pa rin. Kaya hindi tayo makapag-design sa ngayon. Hindi tayo makapag-pintura. Malamang wala tayong matatapos pag ganito lang. Kaya matulog na lang tayo. Many tic-tacs later. Yan mga kadisenyo, dahil huminto na yung ulan, medyo konting ambon lang yung ating nararanasan. Kaya pagpatuloy na natin yung pagtatapal. Kaya keep watching. So yan mga kadisenyo, tapos na nating tapalan at designan dito sa may gitna. Kaya ang susunod nating tatapalan na yung nasa entrance. Ito yung susunod nating tatapalan mga kadisenyo. Hanggang doon yan sa may gate.
So yan mga kadesenyo, natapos na natin tapalan dito sa may entrance. At papansin nyo, gabi na. Naglagay na rin ako ng ilaw. Ginamit yung ilaw ng motor. So bukas ang gagawin na lang natin dun sa gitna kasi may pinadagdag pa dun. Kaya hanggang bukas ulit.